Batay sa update report ng Comelec, nasa 361 na ang bilang ng barangay na inilagay sa red category. Samantala, maliban sa Negros Oriental, ilalagay na, na rin ng Comelec ang Libon albay sa Comelec Control. Narito ang balita ni Margot Gonzalez. Walong araw bago ang barangay at sangguniang kabataan election sa BSKE sa October 30, nadagdagan pa ng isang daan at labing siyam ang bilang ng mga barangay na isinilalim ng Commission on Elections sa Comelec sa red category. Mula kasi sa naunang 242 nung nakarang buwan, umakyat sa 361 ang bilang ng barangay na inilagay sa naturang kategorya, base yan sa latest report ng Commission no October 20 ang nadagdag na labing isang daan at labing na barangay mula yan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o Barma. Sa kabuan, batay sa latest report, 266 na barangay mula sa Barm ang nasa red category ngayon para sa BSKE. Labing apat naman na barangay ang idinagdag sa orange category. Karamihan sa mga barangay na ito galing sa Region 5. Mula sa 1,077 ay umakit naman sa 1,199 ang bilang ng mga barangay na inilagay sa yellow category. Merong mahigit 42,000 barangay sa buong Pilipinas pero karamihan dito o nasa 39,000 na mga barangay ang inilagay ng Comelec sa green category dahil sa pagiging generally peaceful nito. Una nang sinabi ni Comelec spokesperson Attorney Rex Laudianco na yung pagbabago sa kategorya ng mga barangay para sa BSKE, nakabase yan sa mga napapaulat na election-related incidents, political rivalry, pagkakaroon ng private armed group at iba pa. Samantala, ininunsyo naman ni Comelec Chairman Attorney George Garcia sa programang Sabayan ni Juan na maliban sa si Negros Oriental ay ilalagay na rin nila ang libon albay sa Comelec Control. Ito'y kasunod na rin ng na mga napaulat na election-related incidents sa lugar at ang pagkakaroon nito ng private armed group. I-announce ko na sa inyong programa, uh, -anime, amin din po ilalagay sa Comelec Control ang Libon Albay. Sa lunas uh, meron po kami ilalabas na resolusyon sapagkat uh, dyan po sa Libon kasi filing pa lang ng candidacy may namatay na na isang kandidato uh, sa kapitan at kagawad sa iisang barangay dahil nga po sa presensya ng tinatawag na private armed groups at the same time, yung mga naglipa ng uh, close firearms sa area. Samantala, ng din ng Carmelite Chief na mayroong isang daan at dalawangput dalawang BSK candidates ang nag-withdraw o umatras, maging ang pagbibitiw ng mga guro sa pagsisilbi sa halalan. Pero sinasantabi ni Garcia na dahil sa pananakot, kaya umatras ang mga ito. Tatlong beses po natin pina countercheck pina-verify sa mga local comrade natin. Hindi naman po makatotohanan sapagkat kaya siguro nagba-backout nga po dahil ang hinala ay magkakaibigan kasi, magkakapamilya, nagkausap-usap. Ah. kaya nag so, Ano naman kadahilanan, political na po yun. Wala na po magagawa ang Commission Elections. Ngayon po, may dalawampu't dalawa naman na guro ang hindi maglilingkod dyan sa ABRA sapagkat um, lumalabas po related kasi doon sa mga o kamag-anak ng mga tumatakbo kaya talagang sila ay disqualified ah. so wala po yung mga sinasabing pananakot or whatever kinounter check na po namin yon ngayon po dito naman po sa Bangsamoro um, dahil nga po alam niyo po kasi sa Bangsamoro halos magkaka-related din po eh ah. kaya po yung, yung sinasabing kulang tayo ng mga 1,500 to 2,000 na mga guro solve na po namin lahat yon para sa Diyos at Pilipinas kumahal Margaret Gonzalez SMN9 News hmm.